Kalub na pamo kanuning banwan 2024 migbunga na yung malwata pa maniktik ko intelligence sa gagawa ni Arayat PNP, bang ato kalare most wanted persons king Balen. Kilub ni nga 2 Domingo, tambing lang 4 ding merakap karami yaliwang PNP operations. Opo, very active po ang ating mga intelligence officers. Very aggressive at relentless ang kanilang ginagawang effort para nang sa ganon ay itong ating mga wanted persons ay nahuhuli talaga natin at may ilagay natin sa kulungan hanggat maaari para hindi sila nakagagawa ng di maganda dyan sa labas kung nasa labas man sila. Of course, yung pong tulong ng ating community, ng ating mga stakeholders, mga civilian friends na walang sawa din tumutulong sa ating kapulisan para magbigay ng tip, magbigay ng information sa locations ng ating mga suspect na hinahanap. Kayabe karang arakap ning Arayat PNP in top 9 most wanted person ay Mark Anthony Macalino, a wanted pauli ning atlong kaso ning qualified theft. Arestado yan naman ning top 4 most wanted ay Crispin Gomez na mamarap king kasong murder, Ati Bodyong Evangelista at top 3 most wanted ating kasong murder mo naman, ating top 2 most wanted ay John Robert Sigua ating kasong statutory rape. Agpangkang Police Lieutenant Colonel Eric Sister, Chief of Police ning Arayat PNP, ating para Metro bang milagay aking most wanted o wanted ing meto nga tao. Pag tinatawag natin na most wanted, ito na po yung mga may bail, ito po yung mga may piyansa na 60,000 pataas, or ito po yung mga may kasong non-bailable, yung pong wala pong piyansa, wala pong bail. Like ano po? Like murder, ito mga rape, qualified theft, meron din po tayong illegal recruitment. Medyo large scale, malaki yung malaki yung naging involvement ng mga suspect doon. So, naging wanted person po tayo una kapag may kaso ka, may sinampang reklamo sa iyo sa prosecutor's office, and then nung sinampa at pinadala ka ng subpina, hindi ka po nag-attend ng ilang beses ka pinadalhan. So kapag po gumawa na ng resolusyon ng ating piskal, that's the time na pwede ka na i-consider as or pwede ka na i-consider na isyuhan ng warrant of arrest, or pwede ka nang mabigyan ng karampatang piyansa para nang sa ganon ay ikaw ay haharap sa batas. Makisabi nemang mayaping happy ka rin memalen ni Arayat agad yung pabalwan in PNP station nung atin lang impormasyon, karang aliwa pang most wanted person ng pong aliwa pang malilyaring krimen. Ang mensahe po natin sa ating mga kabayan ay tumulong po tayo. Kung meron po kayong tip na pwedeng ibigay sa amin, meron po kami hotlines, pwede niyo po kami tawagan anytime. At anytime po, 24/7 po kami bukas para po mapuntahan agad ang inyong reklamo at matugunan at mahuli natin kung kinakailangan yung taong nirereklamo o yung wanted person na kailangan natin hulihin. Kayabe Jenna Lumbang Parungaw, ako po yung Kakayong Talasuyo, Arlen Salonga, ating pusong makabalen.